Hello everyone! Welcome back dito sa aking channel. Today's video po mag-share tayo ng tips about sa paano maiiwasan na mapagsilosa ng amo nating babae. So ito po ay based sa aking mga experience, sa experience ng mga kaibigan ko na na-share din nila sa akin, ano yung mga ginawa nila para maging okay yung pagsasama nyo sa loob ng bahay, lalong-lalo na sa amo nating mga babae. Bago tayo magsimula, please subscribe to my channel at pindutin nyo na rin ang notification bell para ma-update kayo sa susunod ko pang mga upload. So magsimula na tayo. So sa ating mga babae, alam naman natin yan, hindi talaga mawawala yung pag-iisip natin about sa mga ganitong mga bagay, di ba? Meaning nyo yan mga girls. So kayo, ilagay nyo yung sarili nyo sa lugar ng amo nyong babae. Ilugar nyo yung sarili nyo sa amo nyong mga babae. Kayo yung kukuha ng housemaid. Kayo yung kukuha ng housemaid. Meron kayong asawa, meron kayong anak, nakatira kayo sa isang bahay, and then may dumating na bagong tao or bagong kasama nyo sa bahay. And then, nakita mo itong si housemaid, medyo maayos, medyo maganda, medyo may itsura, sexy, mabango. So ikaw, hindi ka ba mag-iisip ng kung ano-ano sa utak mo? Hindi ka ba mag-iisip? Or kahit nasabihin natin na hindi yan maganda, hindi mabango, hindi sexy, pero may ibang tao pa rin na pumasok sa bahay mo. Hindi ka rin ba mag-iisip? Ayan, tanong nyo yan sa mga sarili nyo. Itanong natin yan sa ating mga sarili kung hindi ba tayo nag-iisip ng masama about sa mga bagong pasok sa bahay natin na hindi naman natin kaano-ano, hindi natin kilala, bagong salta, kumbaga. So, hindi talaga mawawala sa utak. Ngayon, anong mga dapat gawin ng mga bagong salta para maiwasan na mapagsilosa ng among babae? Alam naman natin na nandito tayo sa Middle East. Alam naman natin na mga ang tao dito is, ang mga babae dito especially is mga nakabalot. Nakabalot na, balot na itim na wala kang makikita sa kanya. Kung minsan mata lang yung nakikita. So, syempre, yung mga lalaki, sabik yan makakita ng ibang tao, ng ibang babae. Diba? Alam naman natin yan. Kasi nga, matagal na yan na kultura ng Saudi Arabia, lalo na sa mga Muslim. Tapos, isa pa, idagdag mo pa na dahilan. Ang mga Muslim pwedeng mag-asawa ng hanggat kaya nila. So, ang mga babae talaga hindi nawawala sa kanila yung mag-isip. Maging silosa, mag-isip ng masama sa'yo, makabuo ng kahit na anong nai-imagine nila dyan sa mga utak-utak nila. Kaya tayo na mga bagong salta, lalo na sa mga domestic helper na katulad ko, mag-focus tayo dun sa babae. Mag-focus tayo sa ating among babae. Yung ating mga among lalaki, zero. Zero attention. Wala kang ibibigay sa kanya. Sa mga anak na lalaki, zero attention. Basta doon ka lang sa anak na babae, doon sa asawang babae, doon sa mama, dyan, lahat ng babae, dyan ka magbigay ng atensyon. Pero sa mga lalaki, zero. Wag na wag mo yung mabibigyan ng mga atensyon na hindi ka naman inutusan ng amo mong babae. Kapag inutusan ka ng amo mong lalaki na alam mong labas na sa mga ginagawa mo na trabaho na paglilinis, pagluluto, pag-aalaga ng mga bata, ipaalam mo muna sa amo mong babae na sabihin mo, Madam, Sir, want me to do this. Like that. Ipaalam mo lahat para makuha mo yung loob ng amo mong babae. Isa pa na pwede nating gawin, halimbawa, bagong talagang kadarating mo pa lang dito sa Middle East or kahit saan man na mangangamuhan ka, magiging domestic helper ka, huwag ka nang magdala ng pabango. Huwag mong sasapawan ng amo mo. Huwag ka nang magdala ng masyadong pabango. And kung maliligo ka man, maligo ka na lang sa gabi or kaya sa umaga pagkagising mo, huwag ka nang maligo ng too much or sobrang mapabango sa sarili kasi amoy na amoy nila yan. Amoy na amoy yan ng mga babae, lalo na ng mga lalaki. Kaya kung ako sa'yo, pagkatapos mo magtrabaho, doon ka maligo and then pumasok ka na sa kwarto mo, matulog ka na, pahinga mo na. Pero yung sa umaga ka maliligo na maaamoy ka nila na ganito, mahalimuyak ang babae. Yung utak ng mga babae umaandar na yan, no? Kaya huwag ka nang maligo sa umaga. Hayaan mo na mabaho ka, na amoy pagkain, amoy luto, amoy sibuyas ka, kung anong amoy mo man, basta wag kang magpapaamoy na sobrang bango mo. Well, maybe depende yan sa amo na mapupuntahan natin kasi may ibang amo naman na gusto mabango pa din. And sometimes, ito nangyari to sa akin, no? Nung nandun ako sa amo ko dati, na bata pa kasi yung amo ko dati na mag-asawa. Everyday talaga ako naliligo. Tapos, ngayon nagtaka yung amo kong babae. Sabi, bakit araw-araw ka naliligo? Ganyan. Sabi ko, para malinis ako kasi humahawak ako ng pagkain, humahawak ako ng bata. Kailangan ko maging malinis. Sabi kong ganun. Kasi nagtataka siya. Lagi niya ako nakikita na basa ang buhok. Ayaw na ayaw nila ng mga ganyan, lalo na pag ganyan yung lalaki. Papatakpan yung buhok mo. Pagka nakita na medyo basa-basa yan, lalo na pag maganda ang hair mo. O, diba? Ang haba-haba. Nako.
Kaya kung ako sa'yo, maligo ka na lang pagpasok mo sa kwarto. Pero yung amo ko na yun, natuto siya. Naliligo na rin siya araw-araw. Kasi dati siguro once a week lang. Ayun, natuto siya. Naliligo na rin siya ngayon araw-araw. Dahil nakikita niya ako, pinaliwanag ko kung bakit ako naliligo, ganyan. So, natuto siya. Idagdag ko lang dun sa wag mong sasapawan ng among babae. Ibig ko sabihin dun is, kailangan siya lang yung maganda. Kailangan siya lang yung mabango. Kailangan siya lang yung sexy. Kailangan siya lang yung maputi. Kailangan siya lang yung lahat. Lagay mo yun sa isip mo, kailangan siya lang yung lahat na ganun. Purihin mo siya, sabihan mo siya lagi ng mga ganung words. Kuhanin mo yung loob niya na hindi siya mag-iisip sa'yo na kailangan kanyang pagsilosan or pag-isipan ng masama. At ito pa guys ha, wag na wag makabanggit ng about sa lalaki. Yung magtatanong ka ng mga kung ano-ano tungkol sa lalaki, magkikwento ka ng about sa lalaki, ganyan-ganyan. Wag na wag kang makakabanggit ng ganyan. Ako po, dyan magsisimula ang pag-iisip ng masama ng mga babae tungkol sa'yo. Wag na wag kang makakabanggit. Basta, magtrabaho ka lang kung ano yung dapat mong gawin. Purihin mo yung amo mong babae, dun ka lang lagi naka-stick. Naka-stick ka lang dun sa amo mong babae. Wag na wag mong bibigyan ng atensyon ng mga lalaki na nandyan sa loob ng bahay. Wag na wag. At halimbawa, nasa loob ka ng kusina, nasa loob ka ng kwarto, naglilinis, or nasa loob ka ng kwarto ng mga bata, or nasa loob ka ng sala, tapos biglang dumating yung lalaki, tapos biglang kayo lang yung nandun sa loob ng kwarto na yon or nasa loob ng kusina na yon, lumabas ka. Hayaan mo siya kung anong gusto niyang gawin doon sa sala, kung anong gusto niyang gawin doon sa kusina. Pagkatapos niyang gawin yun, saka ka bumalik. Kasi mamaya, yung amo mong babae, dumadahan-dahan na yan at chinecheck kung asan yung asawa niya, asan yung katulong niya. Tapos biglang nakita kayo, nasa loob kayo ng kusina, nasa loob kayo ng kwarto, kayong dalawa. Kahit wala kang ginagawa, meron kang trabahong ginagawa. At yung lalaki naman ay mayroong ibang bagay na ginagawa. Well, wala naman kayong ginagawang masama. Pero yung utak ng babae is makakabuo na naman yan dyan. Makakabuo na naman yan. Kaya kapag ganun ang mga sitwasyon na nakikita mo na ikaw lang yung nandun tsaka yung amo mong lalaki, lumabas ka. Hayaan mo siya, patapusin mo siya sa ginagawa niya dun sa loob. Or halimbawa, sinabi niya sa'yo, okay lang yan, dyan ka lang, okay lang yan, walang problema. Sabihin mo na lang, no, ayan. Sabihin mo, hindi pwede, kailangan ko, nasa labas ako kasi baka ganito, ganyan. I-explain mo na lang kasi maiintindihan naman ng mga lalaki yan, alam nila yan, na umiiwas ka. Diba? Para maging maayos yung pagsasama nyo, walang maging problema sa loob ng bahay. Kasi pag yung mga babae na pagsilosan ka, ibig sabihin na puno na yung utak nila sa pag-iisip na ganito nga talaga to, ganito nga talaga to, ganyan. Alam nyo, pwede kayong pahirapan yan. Utos-utusan lagi, wag nang patulugin, daming utos. Diba? Ranas ko yan dati. Doon sa dati. Wag ka nang patulugin. Talagang patrabahuhin ka ng patrabahuhin. Tapos lagi nang nakasimangot sa'yo, lagi kang sinisigawan kung ano-anong masama nang ginagawa sa'yo, hindi ka nabibigyan ng pagkain hanggang sa hindi mo na makayanan. Huwag na nating paabutin pa sa ganun. Kung sakali man na hindi kayo binigyan ng uniform, syempre magsusuot kayo ng mga parang pambahay lang, pajama, t-shirt, huwag niyong hayaan na ganun kung alam niyo na medyo maganda yung hubog ng katawan nyo or maganda o puti kayo, huwag nyo hayaan na naka-t-shirt, naka-pajama lang kayo. Magpabili kayo ng uniform at saka yung takip sa buhok para iwas mali siya na rin sa lalaki, para iwas sa lahat. Takpan na lang natin yung mga dapat takpan, pati yung buhok natin, kung talagang alam natin na medyo alanganin. Kasi ramdaman naman natin yan kung alanganin ba sa loob ng bahay. Ramdam natin yan. So tayo na yung gumawa ng paraan. Magpabili tayong uniform, magpabili tayong takip sa buhok. Basta mararamdaman nyo yan. Mararamdaman nyo yan pag nasa loob kayo ng bahay. Kung talagang namumuo na yung selos dun sa babae. And syempre, lastly, na mabibigay ko na tips sa inyo, magdasal tayo lagi. Magdasal tayo na maging maayos yung araw-araw na pagtatrabaho natin. Nagabayan tayo na hindi sana mangyari yung mga ganitong bagay, ganyan. And always be humble. Humble, mapagkumbaba sa tamang paraan. Ayun, yung aking mabibigay. And that's it. That's it for today. Kung meron pa kayong mga ibang suggestions guys, kung may alam pa kayo na ibang way para maiwasan natin na mapagsilosan ng ating mga amo, i-comment nyo na please sa baba para malaman din ng iba nating mga kababayan and ma-inform sila, lalo na yung iba na mga bagong salta pa lang, bagong punta pa lang dito na yan din yung mga nagiging problema. Ano? Kaya tayo masyadong magpapaganda pag nandito tayo, except kung talagang natural na maganda ka.
Natural, wala ka nang ginawa, maganda ka talaga. I-share ko din bago ko i-end tong video na to. Dati yung unang abroad ko, yung pinakauna 2015, pinakat ko talaga yung buhok ko na hanggang dito. As in, sobrang iksi niya kasi sabi ng ng mga ibang nandoon sa agency na mga yung mga ex-abroad na mga nandun sa agency, kunento nila na ang mga Arabo daw ang hihilig daw sa mahabang buhok, magandang buhok. Ang ganda ng buhok ko noon, ang haba. Tapos makinta, basta ang ganda ng buhok ko noon. Pinaputol ko pinaiksian ko lang hanggang dito. Kasi natakot ako. Sabi ko, wala, baka ganyan, parang inis ko. Ang bata ko pa naman tingnan, di ba? Wow! Di ba? Binuhat yung sariling bangko. So, ayun. Na-share ko lang sa inyo, pinaiksiyan ko talaga yung buhok ko dati. Pero ngayon, ayan, di ko na siya pinutulan, ang haba na naman niya. Pero okay lang kasi hindi naman gano'n ang amo natin. Ayan, so good luck sa lahat. Good luck sa lahat ng bagong pupunta dito. At sana may natutunan kayo sa video na to, guys. And comment ng iba pang suggestion nyo na igawa natin ng video. Or comment kayo ng iba pang gusto nyong gawan ko ng video or gawan ko ng ibang tips, ganyan sa mga experience ko dito sa Saudi. So, salamat sa panonood nyo, guys, and see you on my next one. Bye-bye!